channel tatay amin na po. Welcome man dito channel kon. Dispensarin yun no ka. Medyo antay ulit sanay nga sumako di camera. Padasi mamuti medyo gisum-gisum na kulada. Tapo mula tayo padasi nitag mula tinga natin. Since natutudon may atin di ko mula kasi antay problema dito nagsibugan. So tatay apo dito ko gulian sa paaralan. Pambantayan tayo ng eskwela. Nalawa ba si dito ako ng area ng gagaming na parte. Medyo nababadita. Antay mo pa rin gumulat na kasi malayos. So siguro kailangan. Yabay dito hindi rambutan. Thank you na kayo magkaya po karigi nag-subscribe sa channel ko. Oray no ang no. Kung sa inyo ako nga nag-subscribe. Thank you ngayon amin ako. Tata muna dalas tayo pa medyo naruot. Kagaya mo po nakapakadaak may garden karigatan baka nung daman mga ibagang multitasking na kon mga ta po dakas ti umagawa kailangan tayong doble kayo doble ti pamilya dispensarin nyo na po niya dalas tayo pa po set up po natin camera na po. First step tayo prepare tayo pagmulaan tayo agdalos tayo kasi naroot